Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Ang i-share ko po na naman po sa inyo panibago ay yung orasyon ni Jesus bantay sa libingan. Hiwaga ng Pangasinan. Sana po tangkilikin nyo palagi ang aking YouTube channel at huwag makalimot mag-subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Bago ang lahat po ay shout out po sa inyo lahat at palagi kayo nasa mabuting kalagayan at malayo sa sakit araw-araw. Sana po ay huwag makalimot magdasal sa araw-araw para palagi tayong gabayan ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na gumawa po sa atin at may likha ng lahat ng ating mga kinabubuhay at kinakailangan sa ating mga pinapangarap. Ito po ay orasyon ni Jesus bantay sa libingan, Hiwaga ng Pangasinan. At ito po ay magdasal po ng Ama namin, Panginoong Maria, Aluwalhati, sumasampalataya. Ang paggamit ng orasyon na ito kapag mayroon kayong bangkay na kalilibing lang para hindi kunin ng aswang o balbal ang bangkay, maari po ito gamitin ang orasyon para silbing tagabantay. Ito po yung kasunod po sa yung in-upload ko po na orasyon para hindi makuha ang balbal ng aswang ang bangkay na kalilibing lang. Para sinunod-sunod ko po para malaman nyo po, magagamit po nyo kung halimbawa may kaibigan kayong ganito at uso-uso po yung ganyan na kwan. Alam ko may ganyan na kwan yung sa kaibigan ko dati, isinir niya sa akin na ganito, mayroong ganito. Iwan ko lang po ngayon na panahon ng ngayon, pero naniniwala po kung mayroong ganito kasi ang kasamaan na nandyan lang po. Sana po tiwala lang po at pag gumagawa po kayo ng mga ganito ay focus lang po sa sarili at palaging tiwala sa sarili at huwag pong ipagyabang palagi at ingatan palagi ang aking mga binabaki sa inyong mga orasyon na magagamit po sa araw-araw. Narito po ang pamamaraan. Magdasal po ng Ama namin, Panginoong Maria, Aluwalhati, sumasampalataya at isunod po ang taga silbing bantay ng ating mahal sa buhay. Narito po ang orasyon. Nadal sa sas Sarjak Abutab. 3 bisis po usalin. Nadal sa has Sarjak Abutab. Sadal sa sas Sarjak Abutab. Usalin po lamang sa isip ng 3 bisis at iip sa paligid nito. Ayan po ang paggamit nito. Maraming salamat po at huwag kalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. At shout out po sa inyo lahat, lalo na po yung mga tumatangkilik po na aking mga YouTube channel na mababait. Subscribe, shout out po sa inyo lahat. Tiwala lang po sa sarili at focus po palagi at palagi magdasal sa ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po.